Kamusta nyo mga ka-answer? Palakpak umabot na tayo ng 1 milyon. Wala pa rin siyang kwenta sa 15 billion ng PhilHealth. Pero syempre, kanya-kanyang krimen yan. Ngayon baka iniisip nyo may special tayong video. Oo, meron. Pero hindi muna ngayon. Kayo muna. Lagi na lang ako. Umay na ako sa pagmumukha ko. Gusto ko muna kayo ang mauna kasi bata pa ako. Kayo mga gawa nyo naman na pinadala sa ating subreddit na sa description ang ating dadaanan ngayon. Tingnan natin sino ang mga mapapalo. Kayo ang dugo. Ang pawis, tamod at libag ng channel na to. Kaya kailangan ko ibalik sa iyo. Kasi wala na natin. Galing kay Donimed. YouTube pala. Maabot ko na isa, binabot na natin. Gawin mo na ang nararapat. Oh, si Bol! Ano, Bol? Hindi ko balik sa lunggaan mo ngayon. Dito ka muna. Manood ka. Eh, yung gold plate mo. Yes! Tsaka ang laro ng buhay, ang laro ng YouTube. Ako yung trip ko lang dati si Bolbol kasi tanggal ko siya ng stress. Biglang naging parte na siya ng channel. Yung masaya dito walang scripted. Hindi ko na pinaplano maging leche problema to eh. Okay, hindi ko makita si Bolbol. What the f... Ano nangyari? Okay na, balas sa buhay. Babalik yan. Kayo mag-alala, babalik yan sa susunod natin 1 million special. Hanggang ngayon, pabigat ka pa rin, Bolbol. Leche. Tuloy na natin. Follow ka, Donnie. Maraming salamat. Sunod. Maraming itong natin bilisan. Galing kay Indo. 1 milyon % ang lakas. Mga may hinang nila lang, mga iyakin sa internet. Andito na kami para kolektahin kayo. Follow ka. Maraming salamat. It is Nikki. Happy F-King 1 million. Tita pa, sana huwag ka ma. Kakaibang pagmamalaki, ngunit sige, maraming salamat. Yan ang nasabihin nyo palagi pag meron kayo i-congratulate. Huwag ka mamatay ha, maraming salamat sa lahat. Sunod, galing kay Miko Nek. I mean, you and me can interconnect too if you want. Ako bayaran nyo, kaya maging member kayo. Magkakaroon tayo ng live stream sa mga darating na araw kay mga members dyan. Magkakaroon kayo ng mga special na chat sa akin at kung ano-ano pa. At nakakasuporta kayo sa chat dahil minsan demonetize tayo. Doon tayo nagkakaroon ng chance makapagbayad ng bahay. Kaya maraming po, basta may dedeng nakasado, leche, Bolbol. Sinisilipan mo pa ako sa cleavage ko. Mas malaki utong ko sa buong katawan. Palo kami ko na Yamete kudasai, arigatou gozaimasu. Mga konnichiwa sa suporta nyo. Galing kay Salagubang. Grabe di ko. Sobrang tagal na ng mga 2018 pa to. 2 kalahating taon na tayo nasa YouTube. Isang taon doon, wala pa akong effort. Alam mo, ang sarap balik-balikan ng pinagdaanan natin sa YouTube. Mga napagtripan natin. Alam ko, yun yung suot ko. Yun yung kulay ng suot ko. Lagay ka na lang dito pa ng snippet. Maraming salamat sa pagsama sa akin, sa pagwalis ng basura. Pero hindi naman natin sila gustong tanggalin. Gusto lang natin sila ihawi sa isang tabi. Sunod. Galing kay Tot Nicole. Recto ba? At least ako face mask. Wait na bagay. Adik na ako sa memes. Hey! Amen! Amen! Maraming salamat, Tot Nicole. Grabe. Hindi yan aking pinakaunang video. Pero alam niyo na mga 6K. Raseg! Bol! Pero ako makabawian niya ako. Masalamin na nakapayatot. Sando! Hey! Diyos ang YouTube po. Sugo ng Kalbaryo. Puting... Ayun, ito ba yung Pasko? Ito ba yung Pasko? Paparating na 1 million. Angel Jack ko isasabay talaga yung ating 1 million special. Abang-abangan nyo lang. Kaya kayo muna. Saka lang ako. Tsaka umay na makita yung mukha ko. Pag ini-edit ko yung mukha ko, gusto kong sampalin na hanger eh. Sunod, maraming salamat, Tot Nicole. Isa rin sa mga dekalidad dyan na content creator dito. Subscribe nyo na. Galing kay Angelo. Maraming salamat pa rin, mga faithful na cancer ko dyan. Sana lumaki pa tayo ng 1 million. Kaya 1 million tayo. Magpapaborakay ako. Siguro by that time naman, bukas na siya. Ayoko na ba-touch? Hindi ako iiyak. Wala na ako nararamdaman. Yes, you remember. Isa ka sa mga OG.
Ayang araw sa inyo mga katsa, tayo umabot na ng 10,000 mga subscriber. Ang ating pinaghirapan galing sa 6K subs ngayon, 100K silver play button. 100K, papuntang 1,000,000. Sana nandiyan pa rin kayo kasama natin. Can't wait to see you what you do next. 1,000,000 subscribers may seem a long way off right now, but you're closer than you think. And we're rooting for you. Cancel. Happy 200K, wak. Sabi, no? Paolo, at maligayang 300K sub sa inyo. Yung isa-isa, Paolo, hindi ko na kailangan ng 100K dahil kalahating milyon na tayo ngayon. Hanggat ng 2019, naabot na natin ang 500,000. Di mo na kailangan lumungkot. Kating-kati na ako mag-1,000,000 para sa atin chat. Total, 700,000. Baka lagyan ng inspirational music. Palakpakan. Matatouch ako niyan. 1,000,000 na abot din tayo dyan. Darating din tayo dyan yung kulay demonetization. Kulay ihe. Insert the video here, Tito Pao. Maraming salamat, Angelo. Huwag ka mag-alala, paglabas ng 1M subs, kukumpletuhin mo dapat to, ha. I-upload mo ulit sa ating subreddit. Maraming salamat, Angelo. Po, gusto ko nakaka-relax ako, di ba na? Papasalamat pa rin ako. Di ako magsasama magpasalamat sa mga nandyan pa rin. At pagdadaanan natin ang basura ng Pilipinas. Follow kayo sabay, Angelo. Tsaka Tote ko. Love kita. Enter. Ano to? Ay, isang option. Uy, subscribe to Paolo. Mga batang hamog, makinig kayo. Mag-subscribe na kayo. Tinig yan, buong server, sir. Maraming salamat. Level 14 po. Tsaka tayo level 1,000,000 na ating outer device. Maraming salamat. Galing kay Sos AF. Copyrighted. Ay, may pakpak. Ang anghel ng YouTube. Copyrighted leche. Sunto kayo mo. Palitan mo na ng pao. Madelete yung channel natin. Kaka 1,000,000 lang natin. Patay! Yari! Bakit nakakulong si Bolbol? May ligat sa bata si Bolbol eh. Patay! Sayaw! Tito Bong! Tito Will! Ang dami na natin Tito. Yan Tito. Oras na ma-monetize. Siyempre si Bolbol, lagi naman. Tutukin mo, demonetization. Yan, monetize. Paano mga Tito? Sandali, ang dami nun. Di yan Tito, Tita to isa. Tito Vice, Tito Rafi, Tito Coco, Tito Doc, Tito Travis, Tito Harry, at ating mga titang mas tito pa sa Tito po. Chamacho. Bakit ako nakikipag-away sa monetize? Gusto ko nga eh. Yes, Bolbol! Buti wala kayo para panoorin to. Lagi na lang bumabalik sa ano eh. Sa vlog na to. Ano yun? Kinuros ba na? Waloy, maraming salamat sa follow ka. Tapos magpapahinga ako, nakahype ako sa mga gawa nyo, leche. Sunod, galing kay Eli. Halos kalahati doon napilitan. Pero okay lang, importante, nagpauto kayo sa mga kaibigan nyo. Kailangan nyo tayo share sa mga kaibigan nyo uto-uto. Sunod, galing kay Clem. Oh! Hey! Sa magpahinga po, hype ako sa inyo. 1, 2, 3, 4. Oh! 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 Ay! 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 Orgated. Oh! Oh! Hype ako masyado. Tama na. Aray ko. Hindi na ako bata. Sunod, hindi ko na kaya mag-hype masyado. Masakit na yung leg ko at planaks ko. Sunod, galing kay That Boy Arlie.
1 million subs fan art. Mamahihinang nila lang tulad ng sinabi ni Taguro at ang aking tarugo, pinakamalakas at pinakamatigas at pinakamaugat. Maraming salamat. Masyado pa maliit yung hanger mo dyan. Palo ka. Galing kay si Jay Kamot. Pahulol. Okay na, masaya na ako dun sa bol-bol eh. Pagbibigyan ko na kasi parang langaw sa tayo lang eh. Pahulol. Pero bakit yung paulol? Bakit si Marhaba? Lagi na lang siya. Palo ka, CJ Kamot. Lahat ng artists at animators nalagay ko sa description. Galing kay Crispy Chicken, lightsaber ni Papa. Diba? Kung dito may Star Wars, may YouTube Wars din. Lahat ng kinalaban natin. Lahat ng mga winalis natin sa gilid. Kami ngayon dyan, hindi nyo alam mga pinagsasabi nyo. Mga prank video, walis ka sa kaliwa. Mga iyakin sa internet, walis ka sa kanan. Yan ang tunay lightsaber. Sunod, galing kay Comic Guy, magbunyi para sa 1 milyon cancer. Yan ang mga cancer, hindi ako tatraydorin, hindi nila ako impostoran. Yan ang pampatay ko ng mga kupal na crewmate na walang ambag sa spaceship. Ang hanger at aking pet, syempre ang lecheng si Volbol. Maraming salamat. Sunod, galing kay Leonard. Thank you. Kailangan talaga kasama yung buko sa kinikil. Okay lang yan. Ay, nakamukas na. Sabi ko na kabe. Para kamukha ko sa sineskwela eh. Lahat nag-i-interconnect. Paulit. Ayun si Volbol, sumisilit na naman sa ating ginintuang regalo ni Tito YouTube. Maraming salamat. Sunod, buhay ni Tito Paulo Biloy. Yep, editing. Yan, bugbugin mo! Wala akong pake sa kanya. Eh! Hindi! Yep, ito talaga ang buhay. Hanggang ngayon naman I think ko kahit umabot tayo ilang milyon, lagi ito pagdadaan. Pero para sa inyo, lalagpasan natin yan. Wala pa tayo natanggal na video sa nudity ha. Puro demonetize lang. Hindi naman tayo ganun katanga. Pero maraming salamat. Sunod, Paulo new intro. Galing kay Chua Kun. Wala akong palo. Sunod, galing kay Jeffrey. Sulot baby po siya. Adventure Time reference ba to? Okay, di ko nakalala Lofi Chinita girl. Kung meron ka naman Lo-Fi Chinito boy. Ito na ating outro. Magaling. Meron tayong intro, meron tayong outro. Diba sabi ko kayo bumubuo ng channel na to? Parang ako yung tito nyo na wala ambag dun sa bahay pero nakikitira. Pero maraming salamat sa binigay po. Gusto ko tuloy magkape. Sunod, galing kay Leia Paolo Baldivino. Leche ka, bol. Hindi ka dapat kasali dito sa kasikatan natin. Mas sikat ka pa sa akin. Sunod, galing kay Apple Core. Sineskwela Remix. Tama na! Hindi mga tinutugtog sa club o sa arcade. Kayo may kasalanan ba't ang daming version na sineskwela? Ang dami niyong talento, penge naman. Siguradong makakamtan. At nakamtan natin ang 1 milyon. Maraming salamat. Palo ka, Apple. 2 sa batok. Kotong. Sunod, galing kay Angela Diaz. Unyat ang 24 bars challenge. Lahat ng kasamahan ko ay nais na. Mag-aaway na magkapatid pala, di na-test pa mga tanga. Ang bond ni kinala ang tunay na magulang halapit sa Maynila. Mahirap sa mga landian sa CEO. Pustahan may kasalan yan. Tapos yayaman so susukot ako sa ginawa ko. Laki-laki ng budget. Hirap na hirap maka-deliver. Puro CGI na basura. Daig pa o Pasig River. Oh, bars! 7-0! Tapos ang sulat na kulang sa mulat. Kain sa publiko na maalat. Puro kalat walis. Kaya mo yan, Pao. Kamot ulo, lang utak. Puro latak. Ay nako. Kung hanggang dito lang kaya nyo, please,
Alis! Papagdikit lang yung salita. Yan ang dekalidad. Yung mga obra maestra ko. Teleserye rap. Dapat dito na sinama. Malalaman nyo pa. Leche, huwag nyo nang hanapin yan. Parang awa nyo na sunod. Maamong paulol galing kay Eyo. Hindi ko kaya paluin yan. Para may ginawang mali. Sige, himas na lang. Oh, maraming salamat. Galing kay Romar lang malakas. Anong ginawa ko? Ano sinimulan ko? Imagine mo ba, Romar, na gagawin mo to? Ever. Nararamdaman ko sa mukha mo na nag-e-enjoy ka, Romar. Maraming salamat. Follow ka. Sunod. Yep, ganyan yung mukha ko nung nakita ko 1 million na. Maraming salamat. Sunod. Gusto ko ganyan. So, nakita ko mga puwet sa mukha ko. Kahit tomboy pa, wala akong takipuwet pa rin yan. Sabi niya, familiar yung galing kay Hotdog. Sunod. Hey, Coco Melo. Yung mga anak nyo, panoorin nyo ng Paulo, wag nyo ng Coco Melo. Wala silang matututunan dyan. Yung pa kayo sa Coco Melo ng kahirapan. Sunod, galing kay Koro Sensei. Maraming salamat pa rin mga faithful na cancer ko dyan. Sana lumaki pa tayo ng 1 million. Wala 1 million tayo. Magpapaborakay ako siguro by that time naman. Bukas na siya. Yung araw sa inyo. Hindi. Subscribe now. Yes, like Paulo. Ang dami beses na. Paano? Gawin nyo nga i-compile nyo lahat ng 400 plus natin vegetarian Paulo lang ako. Kung sino makagawa doon? Isasali ko kayo doon sa 1 million special natin. I-feature ko kayo doon. Ang tagal nun. Hindi yung magagawa yun. Kantay natin ang paboritong kanta ni Tito Pao! Tito Pao! Pero masusukot ako, hindi. VTubers ba to? Pulis siya, wala pa ako ginagawa. Nakikinig lang po ako. Ba't ganon? Hindi ko pa siya pinagsuot ng ganyang kinis na, ganyang kanipis na damit. Tayo na sa kulungan mga cancer. Ayoko na, pero maraming salamat. Galing kay Fapis na Bet. Para kay Tito Digital. Po, dyan para ako maglalabas ng teleserye rap. Please, alis! Galing kay Vince Bog. GT5, subscribe to Paulo. Yan yung gusto ko sa channel natin. Walang direction. Gamers, memers, sad boys, wannabe, edgy, normie. Lahat nagsasama-sama para haluin ang balde ng latak ng mga content sa Pilipinas. Yan ang pinagusto ko sa channel to. Galing kay Apolline Arts. Painting yan? O nga no? Ito pala ang kinis ko. At wala akong eyebag. Sito mo yung muscle na yan. Hindi yan din drawing. Totoo yan. Boom! Buhat yan si Bolbol na pabigat sa bahay. Sunod. 1 milyon na di mo pa rin alam. Ano ba naman yan? Sunod. Salamat Mark Loren. Galing kay Clem Clam. Resonance style. Ito ba yung kanina? Relax mo pa. Upo tayo na at mabingi ka na. Ibagsak mo! Hey! Buti na lang pala gumawa tayo ng video na ganito kasi nagkakaroon ako ng parang hinga na parang urong lang, parang balik ka muna tapos isipin mo lang lahat ng mga pinagdaanan natin, mga ginawa natin. Ang dami na rin pala, no? Parang kahapon ko lang lahat ginawa. Tapos 2018 pa pala yung sa Jamil. Kila Tito Claro, tapos ngayon TikTok. Ang dami na natin pinagdaanan, grabe. Hindi ako makapaniwala na nandito na tayo. Kaya hindi ko paniwala. At wala rin naman akong pake. Totoo lang, numero lang yan. At importante nandito tayo para mag-enjoy, para balik-balikan, makalimutan realidad ng buhay, at puksain ang kakansalan sa internet. Maraming salamat po. Tsaka alam mo, daanan na natin lahat to. Halos kalahati oras na ako dito nag-record. Pero para sa inyo, mali! Diyan ka nagkakamali, Isay, tama. Mahalin mo muna sarili mo. Mahalin mo muna ang sarili mo. Tapos saka ka magmahal ng iba. Tuto ka magmahal ng meme sa ating channel. Sunod, maraming salamat. Galing ka MVP 0. Paulo Love the Manila. What is your wisdom? Wala akong wisdom. Wala akong alam. Pinagtatanong nyo dyan. Kung alam, baka ako napunta dito sa 1 million eh.
Maraming salamat. Sunod. Galing kay Smoothie Groovy. Nag-load ako para maka-online class. Pero nakalimutan ko may membership ako. Ayun, hindi na ako maka-Among Us. Siyempre mga members muna. Maging member lang kayo tulad niya. Mga 129 a month. Basta yung mga iba pang rate siya. Pero mga ganyan lang din naman ang presyo. Para makagamit kayo ng mga exclusive na emojis. Mas maaga kayo makakapanood ng mga gawa natin. At ang suporta sa channel. Galing kay Senseless. Yan lang muna na kaya ko Tito Pao. Bibili na talaga ako pag may t-shirt na. Ay. Yeah, maraming salamat. Okay lang yan. At least mukha siyang hanger kahit pa paano. Galing kay Zio John. Lalo ko Enerias. Okay, bagsak mo! Hey! Hindi naman puro sinaskwela, di ba? Sakit na kuwang-kuwa mo yung tono ng boses ko, di ba? Sobrang ganda ng aking flexible pitch. Parang ito yung PC ko pa naghang sa render. Pero maraming salamat. Follow ka. Happy 1 million subscribers, Tito Pao. Oh, tsaka dami na natin pinagdaanan. Dami na. Iba't ibang thumbnail, iba't ibang fanart, iba't ibang... Ito kay Paul. Oh, tsaka kinain ko sa Boboy. Unang merch, Konichiwa merch. Babalik mo na. Opo, General. Sa suporta mo, Nikolai. Sunod. Galing kay Itsidhar. Pero okay lang yan. Kaya-kaya nyo maging member. Kaya mag-aral kayo mabuti, magkatrabaho, wag maging pabigat sa magulang. Para may pambayad kayo maging member. Sunod! Yun, parang dati 6K subs tayo sa demonetize. At nandito na rin nga tayo sa 1 million. Napakabilis ng panahon. Kakaroon lang ako ng existential crisis pag iniisip ko yung mga pinagdaanan natin. Yan ang gusto ko sa'yo, Bol. Maggamitin mo ang katawan mo para aliwin ako. Para magkasilbi ka naman. Sunod. Ito kami pagkatapos. Yan, galing kay Lucky Cunard. Galing kay Khalil Tesars. Wala lang ako kumpiyansa sa sarili ko. Kaya mo na ako laitin siya. Kasi wala siyang, dahil hindi siya makabawi at hindi ko siya makita. Mamaya ko na hanapin. Gusto ko na tapos sila at mga pinadala nyo. Galing kay Lucky Cunard. Speed paint? Hey! Hey! Wait, what? Nilagyan mo ba ng red tapos ginagawa mong dilaw? What? Nilagyan niya red, di ba? Pag-isip niya, sandali, hindi nga pala ito YouTube. Pogi ko naman po. Pahingi naman ng talento mga cancer. Oh, po, empos pa. Grabe naman yan. Ito mga dekalidad. Walang prank-prank dito po. Ito puro tayo monetize dito. Kahit harang si Bol dyan, okay lang. Magbigyan na natin. Hey! Para lightsaber lang. Cheer! Para tignan kami. Nakala ko tuloy ginawa ni Paul. Galing sa kaduluduluhan ng singit ng YouTube at mga walang kwentang creator dito na kung ano-ano mga pinag-upload. Diba? Supportahan natin mga dekalidad na content. Kinuha niya yung... Ganun din ako naghahanap ako ng glow. Yung PNG tapos yung color screen something. Ano tayo pangalan na effect. Ganyan din ako pero hindi ganito ka high level. Hey! Maraming salamat! Gold play button! Bilisan nyo YouTube! Ano ba yan? Kating-kating ang bayag ko! Padala nyo na! Ano ba naman yan? Ang bagal! Kating-kating yung mga cancer at maraming salamat! Follow ka! Lucky QR! Sunod! Galing kay Bol ni Bol. Yan, nung po sinabi ko ikalat ko sa mga cancer nyo, friends, ganito yung tinutukoy ko. Magaling! Ipadala mo yan, gulay mo para ma-report ka nila. Kala nila na virusan ka. Magaling! Palakpakan, gawin nyo to lahat, dali. Talaga nilahat niya. Magaling, Bol. Ha? Sana man lang nilagay mo yung link para maban ka din. So, gawin niyo babae si Bol. Titirahin ko yung lecheng pabigat na yan. So, kaliwang kamay ko, wala lang kwenta. Ano bang reference to ng manga? Hindi ko alam eh. Natunaw na yung kaliwa kong kamay. Napudpud na kaka-edit. Ano ba naman yan? Napagod na talaga ako. Pero ayun, doon tatapos sa ating mga ginawa nyo. Siyempre kayo muna bago ako. Abangan nyo yung ating 1 million special. So ako nagpahinga. Ngayon mukhang nasistress lang ulit ako mag-edit. Kaya pagpasensya na ako, medyo hindi ko masyado i-edit to. Kasi gusto ko kayo lang. Wala mo nang bahid ng karumihan galing sa aking mga kamay. So huwag nyo tayo like, share sa mga hindi pa ikasama sa 1 million yung friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Cancer 1 million! Paalam.